Mahigit 200 kabahayan na nakatayo sa PNR site sa Mangaldan, Pangasinan hindi naaprubahan na mapatubigan ng mawad. Sundan sa report ni Jasmine Gabriel Galban. Halos 3 dekada nang nakatira sa PNR West sa Barangay Salay, Mangaldan, Pangasinan si Aling Liza. Problema sa tubig ang pangunahing idinadaing ni Aling Liza. Makailang beses na raw siya nag-apply ng water connection pero hindi raw siya pinahihintulutan ng Mangaldan Water District. Mabuti na lang daw at may deep well malapit sa kanilang bahay. Mahirap talaga, kasi siyempre, pag alimbawa maghugas ka ng pinggan, magluluto ka, maglalaba. Ako hindi ko kayang walang tubig, ma'am, kaya laging puno yung mga batya namin, timba. Ang problema ni Aling Liza, problema rin ng mahigit 200 iba pang pamilyang nakatira sa PNR site. Idinulog na raw nila ang problema sa barangay. Gumawa na rin ng resolution ang barangay council para makabitan sila ng tubig ng mawad. Actually, ma'am, PNR is a government property. So, isa po kasi sa hinihingi na may mga requirements is the proof of land ownership. So, kung wala naman silang ma-provide na proof of land ownership, pwede naman silang humingi ng certification from the Philippine National Railways na ina-allow sila to apply for water connection. Meron ng mga deep well sa lugar, pero taon-taon naglalaan ng pondo ang barangay council para sa maayos na water system sa lugar. Naglaan kami ng pundo dito sa Barangay Fund, 20% na mayroong mga bibili kami ng jetmatic at binibigyan namin yung mga dati na mayroon ng deep well, pero nasisira kung minsan pinapalitan namin. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.